welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Right.
Kaming ano ng bundok. Panta, General Lacar, Real. Ito yung pinakadulo ng Marilake.
Ha? Naihi ka? Ano pa yung gasolinahan? Dapat gasolinahan, no? Cancel, oh. 2 kilometer. Welcome, Barangay, ano to? Barangay Common. Ha? May ano ba rito? May nga CR. CR tayo. Ha? CR tayo. Sige, sige. Diba? Mapahihina dyan ang buhay.
General na car. Ito, pare, oh. Ano? Oh? Bababa ka na. Kasi mag-aayos pa yan. Sabi pare. Anong tigas? Ha? Walang center stand to eh. Ha? Walang center stand. Wala. Kakain muna kami dito sa kainan sa Parang. Kala ko hindi mo nakita kaya binubusinahan kita eh. Lahat natin ito isa tapos ini isa. Ano bang meron? Ito pa na eh.